Yan, magandang umaga. Kasama ko po si AJ. Hello. Yan. Nag-strip kami ng aming mga baka. Naghahanap kami ng high somatic cell na baka. At saka magdadrop kami ng mga kalkaw. So, kaya i-strip ko yung herd 1 at herd 2. So, dyan muna kayo. Magagatas muna kami. Wala pa kami nakukuha. Meron kami nakuha isang high somatic cell. Ngayon yung namin, hanapin namin yung mga empty, yung mga hindi buntis na wala nang masyadong gatas. Ikakarga yun bukas. Mag-ano kami ng 35. Thank you. Yes! Gawin na, Jay! Nakatapos na! Ayun! Wala po kaming makuha. Wala kaming nakuha. Malinis yung aming herd 1. Trabaho muna uli kami. Tapusin namin ito. Mamaya po ulit. Herd 2 na yan. Strip uli natin yung herd 2 mamaya. Ay, wala pala tayong nakuhang at mastitis. So okay, good dito sa herd 2. At saka 3 lang nakuha namin na cow, yung ikakal, yung mga first batch.
3 lang dito. So, kailangan ko pa ng 32 pa. Doon sa herd ko ako kukuha. Yan, magkakapi tayo. Kasi mamaya pa ako. Kaya magkakapi ako muna, no, mga kapatid? Coffee break muna habang wala pa yung aking strip na baka. Ang kape natin ay yan, masarap na kape to. Ito ang gusto kong kape. Pero masarap din yung kaping barako. May kaping barako na nabibili rito eh. Parang broad coffee. Yan ang kalimitan ko na kape. Mas okay sa akin yan. Mainit na yung tubig ng aming gripo. Mainit. Kita ko sa inyo. Umuusok. May rito. May pampainit. Nasa ilalim ng lababo. Kaya automatic. Hindi ka nang papainit ng tubig. Tapos, siyempre, meron din tayo ditong coffee mate. Ayan. Kompleto dito. Kulang lang dito yung pagkain. Ito nyo yung shitty. Kumaya na ako mag-breakfast. Kapatid, kape muna tayo. Ganda ng ating tasa. Shoutout sa FIL. Ikeri men. Aluminum yun. Tatanggal yung pintura sa ilalim. Oras kalahati na namin ginagatasan itong herd to. Kasi nagdadrop kami ng mga grain. Ayan, nagdadrop din kami ng mga kal. Yung grain pupunta sa herd 1. Dami na kasi naming herd 2. Kaya buti dumating na si AJ. Bagal namin. Kasi nga silip-silip pa doon sa ilalim, baka makalampas. Wala kaming nakuha mastitis ka mga kapatid. Malinis yung mga bata. So ngayon pinisili na to. Yan. Ito mga kal, ito. Sesento yan sa works. Ito sa matadero. Okay, kapsa na toy! Nagtagal na ako ng ano ko eh.
At ako'y magbe-breakfast na. Ha? Okay. Ako'y magbe-breakfast na muna. Yan mga kapatid. God bless. Ingat po tayong lahat.